Sa likod ko to. Itanggon ka din yan ng kiyon. Hey, anak mo to! Di kano pa karo, pamrak kano ni. Tumaso taloro ni Uno. Hoy! Sa taloro ni Uno. Tuloy Uno. Naririnig yung boses ni Mek. Alaman lang nanonood. Mga kamaulit. Hindi na makasirat na ko yun. Kanina meron. Kadalasan kasi nanonood tapos forward agad. Titig na titig yung mga pagkakas. Buti niya gusto niya dumidi. Sino? Ano, matangap lilipin talaga na. Napalit. Hindi ko naman nagawin ng nakakas. Kasi yan ang gusto ng lola ko sa akin eh. Nagmumura ko kahit tinawag ako may alam. Saan sabi mo? Tawagin mo sabi mo. Ba nabibidyo mo ba siya? Namukha niya, medyo. Nagla-live, ibang Kasi nakaharap ko yung dalawang nakakain. Ayan pa. Mas malaki ko. Ayan pa. Pagbigyan ko na rin. Gusto ko yung mga Bait tulog.
Ahmed, alapin mo sa ano, tito mo. Tito mo. Tito mo si Asif. Ni pa, labas ka, ni pa. Hani pa, labas ka. Kenapa? Ay, sa Pilipinas kami ay lumaw kakapilid ang ibigay. Ito bansa niya na kananaw niya nuwawag. Presidente yan na naging sa mga katumanuwa ko basta. Ay! Pinang masarap. Walang umiintindihan. Ay, umalis kayo dyan. Pagjakitin mo. Oh! Ahmed! Palisin mo dyan. Upo kayo, hindi namin makita. Mamaya na. Presidente na nasa pagpanagire-gire Yaya pamana kasalukan Inabatog-ade-ide Tuwaw ko sa makakagiyat-iyar-ade Hinalilingay-ita-idente Naleno sa batugan na maraya Da presidente yanayin Kaya piyay lang masak na inosida tumae Kaya kabakanan na pumukita na pira ikalalari Suwaga piyay ikalalari Ekuwaratan kabakani Wala, magugulat ka dyan. Malalapat yung wali ka. Ay kainudin sa lumiya presidente yanayin Kaya piyay lang masak na kaya dinada tumae Kaya siya Depende sa pag-ano paano napapadaan sa pangalan sa salita ng marami. Mahina naman, paano marami? Nakakatay na kanataadok sa bakali Si Sulatan na ame hirakat na nalamun Siya hinagdaanan sa sa mga kamarin na kanili Nililipad naman. Dapat tanggalin yung ulit sa ulo. Sa ulo talaga yun. Kaya mas ma... Amin.
Oh, kamar. Jalil, anak ng likod yan. Sabi naman, nakaiwalay. Rice to, kunin mo na dyan. Kunin mo na ng pako mo. Saan ka lang? Isang tuloy na po, katulad mo sa'yo. Palangganan natin sa rep. May aga sa kalibuban ka. Satu sama satu raya kami
Tanong ni Mimi kung anong meron daw dito. Teka, ano, dato. Ate Mimi, ano to? Yung dato at saka bae. Isa lang nanonood. Anong Wala isa pa lang? eh. Ano? Wala pa eh. May nag-watching ako. Mimi. Anong mayroon? So, kuha na. Nasaan? Hindi pala yun. Mali. Paba yun eh. Okay, di ba nangilot ka? Hilot mo yung pako. Sa isang pako. Kaya ang pakaunin ko sa mga Di, yung dito sa may ano, ugat, tang. Ibaratan ako na naging sa kanay. Parawin na patinig kayo no pumahanap. Hanapin lang ang lahat ng unong Ika na kaya ako na lanak ko ay kuya po sa iyo kung mabakadaw na nagkapil ka lang. maramiginan. Hindi mo pa malir. Hinahanap niyang mga si Pamon. Mamaya pa sa si Tarapas sa Barang. Mamaya pa sa nagkaruman ng Dogamay. Paano pa lang yan? Patigin pa lang yan. Kaya yung magpupunta. Yun na nga, mamaya madaling araw yan eh. Walang tulugan. Paano pag magtitinda? Tanak at Tobia Mada. Sige po na ako sa ulang mauday kang Sinulog siya na si Juan. Kung asawa ni Uteng. Itong anak ka nila may. Asawa ni, ano, Inteng. Inteng. Ito niya yan. Pero ayaw yun noon sa Marawin na si Mama. Yung pinaka-leader nila. Pinaka-pinuno. Pinaka-leader. Kasi pag may event doon sa Pasig, siya ang nag-organize. Tarapas lang sa Marawi ang naman po.
Kumbaga na hindi ako magpapahinga. Wala, hindi pa nakakasagot eh. Nagbabanatan. Hindi pa yan kasi mamaya. Kaya nga, si Papa Amron siya kasi yung unang-una parang wala pa yun. Pero baka siya yung pinakauli sa kanila. Kaya nga, sa uli nga. Kasi walang masyadong tao dito kanina eh. Kaya hindi niniyaw na. Natin ang mamaya. Langon niya na lang. Baka may Saudi yan. Sakit ng pako. Ngayon pa naman ba sumakit yung pako? May sawit sila nila. Wala. Titingnan. Ngayon ba naman naman yung pako eh. Sakit-sakit. Mga pagtigiran na sa area ng mga ko. Ayun o, nilagyan yung mga. Nagiran nila na ang sopan lang sa Pilipinas. Sino to? May bagong nanonood. Tara pa sa Marawi. Kapoy na niya imo lang sa Pilipinas. Imatong na sumasana si Kuya Ridaya. Para dito kung sa niya parang uso. Pati na kayo kumana ipamili niya puro. Kaya ipiniya o na kapoy na niya imo. Nag-isa ang Pilipinas sa si Imam Subukan Don Ramon Dio sa Depano Pacific ako sa kuwaran ng kurara ng tuwami ni Asaw Tagio Panis sa tao tao pa makasimain para pasama namin mag-aatuwa sa bisa ang mang luar pa o pinto ados Igiiraing araanan na kapiniipin na sarawatan Asaan iyan sa munan na amaan na sumay na Ikaluwe susinsang ikatanuliyolos Ikapata na si Bay ikalima na saron Naripagari ko Saan mani mato na iningaranan nila sa Pilipinas rawat Nari mga dato Maulian na ang bayo katawa na mapaunan na mapakatantulian mga adet kuwe ingin sa ginailang ay naku naman o anulaan ko makuhuli ang ibigin ipaanabi ang nasantayan maingat ikapito suranawan nilang kanadin buwan rating sa kawanan iwas sa pagganaya matapuli sa una ano pendepetar kaya usulan niya na kaya maingat sumana ng ano ko na kaya usulong rin pagi benaw pangasapan umuwa na gumaan sa ranaw niya para sa niya nung patapia hindi na sumarong mangigigan bisa na dito kono yan na ni kang pitayo ko ka tanan niyo ba sa amin ng iman tuwang kaya patadad po na Yan yung gulutan sa desk.
dibinikan apa pena dia dia mau paegan semua antara apa sesama awe ayah akan yang akan pena dia mana ada kata mana panulugan anak pagari muatara pasama ini lagi laraan Bapak penanaman tim mga panuruganan ayakan dingin Yun siya, yung dalawang malalaki. Si nandyan. Halika dito. Hintayin mo nga sabi mo. Darating din sabi mo. Mapuna yung takot mo. Dito po. Nanarangan na tayo kasi ikaw eh. Kaya magpawat. Siyempre, kailangan pa ka na eh. Ibayad din. Kailangan ng bayad yan eh. Na, magdamag sila. 24 hours sana na. Inom ikaw? Teka lang ha. Somati kuina sabi kay mama ya kaya wakata na itu pagkakalisan imanto na sumasati ulo pagri itu sini ari na ya ay sabi ya pantara no sunan atay may Wala na naman ka po nga, no? Wala yung signal ko eh. Kaaden ang apa kata adum pag-ari yang agandaan anda ubah kamu karang di pundak tukatan penuka Si Jules, pakalit naman makikita na ito nga. Tinuturo ng lalaki. Sakit na ba naman? Hey, dito ka daw. Huwag ka dyan. Ayaman din nga akal naglatang Hira, kuha kang kape. Huwag ka lang isa, yun o, yun o, kay Waiki. Punta daw. Ano kamari na buuman ng Inarangan ni Jules yung nagaunan, hindi makakita. Kami pelinis Genda-gendari sedih kawasan tatamukan Ini makanya daya langsung berasa Bersama dia kasih dia Mata Anak ng baka talaga to si Jules. Ha, dialungan na yan. Reyna! Reyna! Inarangan niyo! Inarangan niya! Yung nanonood. Ganda ng pusing eh. Uy, si Papa nagdala niya. Uy, dala niya. Ano tayo nasunod ka na makalan na isang ay magpapayag ang mga bentong
Wala pang nagulong ng 1,000. Dito mo sa depende kasi yan sa nagigitar kung maganda yung pagigitar niya. Tama ka na nasa Pilipinas, kami pengisya agian aku sudah tu adik kumikira inona kau ini pengen kau bentugan yang luar kadelan dewet putih suka ada ruta urung Rubungan abi ikinan kaapat Suben tugen deto ipatak ini tuli bupati na dunia harap Lagi yang mapapayang mga deto kuwingay Sunod lama kadimas Ayakan deto iyan mapina din tayo ino Manaburo beragat tayo abon-abon Anak ng pinalihan na wala na pinalihan naman ang iba. Anda tahu dia kumindurai ino nadi me pangan dua adi deu mana de atona kon murang hari dito salade agi ya agi sono utan samso din nga akataya bila sono utan samso din na akarupin na matanay dirati lalaan mga lalo i-defen di ano kawas Stopan ito boy. Sampurna sa ditaan sunod ito bindiray inang sunod na sampurna na andang kamarinigan at pandigan mo sa yan ang pulusbet tuwag hurot talitang kaasa na pundinan na nagparapiyayaan sa mga antanan niyan todokotang sa itorong nalasam so udi nagdi pandiray Jadi di sini ya tinggal. todokotang sa amin sa udi doon maging gawi inaaw Demo dyan. anak ay diri sa mansuri na diyan ay ako na Wala lang ilan. Ano Jimmy? Akin na yung cellphone. Ando udah na ilon na sidak sama di penderai kabisaranan gayain na sidak sama adi ya bilang ayah dan aku Lala yung malay yung ano niya na, pera niya na. Garilyo. 10 yan. 10 yung Marlboro. Dito may lagay oh. Ganda po ka dito. Si ano, Sulaiman. Nawa ni Sulaiman. Pangalawa na to eh. Gusto mo kape? Ah, gusto mo kape? Kape, gusto mo? Tahu kalianan ko na sudah tahu ada anulian sakama ito yang Balik tayo ulit. May customer ako. Hindi, ang sa ako eh. Napilay. 8. ano na mau benatang pulo den ayat den kaya isurutan mani kenal pagi Ada yung ano.
dia maka kaya dia yun ay nanaaw sarapi ada tawan ya sultana isa adina malabersun bang kami ay pinisa dia itu sudah tua lalu beri yang musuh dia kali yang mapapayang berlindung pasal yang sudah kembali pada lagi sampai ukanyat sampai pada kirang dari mana ada tok ada Sakit nak dia panadol nau tanpa sesama rawi dan hukuman kewana Ada yang pag makapal matagal Ibigyan mo doon siya, ma. Sasbalis ka ba? Ibigyan mo bang kami pingisu adi di mga dato mga bentugan niya ng manulawa makayo kung sana mata sa tangkiliya na lolo tanadiya na nilalabo kadiya di pindiya mo Ay, no, yung may pagkakasi. Malaking pinasan. Hindi naman araw-araw eh. Sanay naman umiyak yun. Nawili ata si Bibi. Nawili ata si Bibi mag... Hindi ko na sinabi talaga umiyak yung anak ko. Hindi, narinig ko kanina. Sinabi nagsabi, umiyak yung anak niya. Wala. Kaya nga, sinabi nga yung umiyak yung anak niya. Pinadidi niya yun eh. Nakita ko lang. Gumagano kayo sa reteng. Yakap yung reteng. Napagreklamo si Ricard. Napagreklamo si Ricard. Kasi ako tumaya ng pinag-ulo. Tinakbo yung kape. Ayan, dumaan dito yung. Tagal naman ang kape. Nanonood. Yung iba kasi tinatapos nila eh. Binabantayan ko nga eh. Nanay, pumunta ka na dito, nanay. Nayak mo pemanduda dari depunai Naik. Nandiyan naglalaro. Naglalaro.